pakwan mo, Gil? Ha? Ano may pakwan? Sabi ng nasa loob ng katawan nito, wala pa daw siyang asawa. Ikaw asawa niya eh. Pangalawa, wala daw siyang anak. Tapos bata pa to. Ito nangungulam sa asawa mo, bata pa. Pero alam ko, nasa ano lang to. Nasa edad lang to, nasa 38 hanggang 40. Anak, Kapampangan ka Tagalog? Bisaya? Puro Kapampangan? Ah, ito to, Bisaya ka Kapampangan? Wala kang asawa rito? Kaya, bubos. Kanina pa tayo nagtatanong dyan. Ibig sabihin, hindi to asawa mo. Tara. Huwag ka maawa rito sa asawa mo dahil dito asawa mo. Maawa ka, mapupunta siya sa doktor. Malaki gastos dito kasi hindi naman makita yung sakit. Okay, tara. Sigurado ka pala lakarin mo yan. Lalakad to. Pag hindi to naglakad, tatawagin ulit kita, puputulin na kita ng hininga. Naniniwala ka, puputulan kita ng hininga sa katawan niya. Hindi kita palalayuin sa espiritu niya. Ubusin mo lahat. Bata ka pa pala, wala kang asawa. Eh siya may asawa na. Ilan sila, sabi mo wala kang kapatid. Siya 10 daw. Sige. Ubos, hanggang balakang. Balakang. Datut. Linisin. Lahat. Ubos. Ubos. Sige. Bata ka pa ha? Wala kang asawa ha? Wala kang anak. Wala kang kapatid. Nag-iisa ka lang. Ikaw pala suwain. Bakit mo siya dinadasalan? Nagalit ka ba sa kanya? Nainggit ka? Ito to. Nainggit ka ba sa kanya? Nagagalit? Ito to. Bakit ka na nainggit? Bakit ka na nagagalit? Nainggit sa kanya? Ano bang ginamulokton mo sa tao ito? Ano bang bagay na ginagagal mo sa kanya? Mayaman ba to? Nainis ka sa kanya? Lumagot ka na maayos! Bakit ka nga nainis? Bata ka pa. Ito may anak na, may apo na. May gusto ka ba sa asawa niya? Ha? May gusto ka ba sa asawa niya? Meron ka ba wala? Wala. Oh. Eh bakit ka nga nagagalit na higit sa kanya? Ha? O boss, meron pa wala na? Sigurado? Pag meron pa yan, bilisan mo. Kuya, sino ba namin? Si tatay? Wow, sabi. Ano mo Yes, sinaw. Kaya kami kaya bala. Galing na dito ito? Wala. Kaya tawa sa akin. O boss, Tumatawa si Kuya. Alam mo, kilala. wala kang kwenta. Galit ka sa kanya. Naiinis ako sa kanya. Bata pa ako. Wala pa akong asawa. Wala pa akong kapatid. O, wala kang kwenta. Wala ka palang kapatid. Wala kang magmamahal sa'yo. Ayaw naman bakit ka nagagalit. Uling pagkakataon nito, kilala mo ba sa Yesu Cristo? May takot ka sa kanya? Magbabago ka hindi? Magagalit ka ba sa kanya? Mahingit hindi na. Ano ba ang kinagagalit mo sa taong ito? Bakit ka nga nahingit sa kanya? Sa pera, kaganawa ng buhay, asawa, anak, etc. Nasa kanya na lahat. Ingitera ka. Wala ka bang tiwala kay Yesu Cristo? Di ba bata ka pa sabi mo? Pwede ka pa naman mag-asawa eh. Di mag-asawa ka. Bye-bye. Kilala mo itong tao nito, hindi ko natatanungin pangalan mo. Kilala mo ito? Kilala mo ba siya? Hindi. Saan mo siya nakikita? Malayo itong kapitbayo, malayo-malayo. Sige, wala na akong tatanong. Tanggalin mo lang lahat. Wala ka talagang asawa. Wala ka anak. Hindi ka pala katingin ng halip ng asawa niya. Hindi talaga.
ba sa akong bungan? Sinisigurado ko lang, mamaya may sikreto si Kuya eh. Biglang pumili ito Hindi mo eh. sanmig kanina. Nawalan ko ako. Pagalit ko mo siya. Oo. Nagpapabili pa isa? Wala! Itigil mo na to ha! Tigilan mo ng inggit sa kanya. Walang mangyayari. Ang maghahari ang kadiliman sa iyong isip at puso. Wala na akong masasabi sa iyo. Lahat ng sakit nito ibabalik ko sa iyo dahil wala ka namang pamilya eh. Para matuto kang tumawag sa aking ama. Buhay pa nanay tatay mo, patay na. Wala ka talagang kapatid. Sino patay? Nanay tatay mo? Wala na. Paano ka nabubuhay? Ha? Sino bibigay sa iyo? Sarili mong sikap. Sige, wala na. Wala na akong itatanong. Sige, tanggalin mo na lahat yan. Naiingit ka sa kanya. Ubusin lahat! Okay, inggit. Inggit niya ng inggit. Masaya ka nga dapat. Wala kang papakainin. Ulit pagkakataon na to. Ilang taon ka na? Yung totoo. Ilang taon ka na? Mahigit 30. Sige ka. Wah, kaya rin bakla rin. Wah, kaya Nahihirapan ang asawa. Ibig sabihin yung asawa mo nahihirapan siya. Hindi mo lang alam. At hindi pa nahihirapan siya. Doble hirap na naranasan niya. Itigil mo na! Papakawala kita lang sa pag-ibig at kapayapaan eh. So Kristo, itigil mo yung kamay mo. Ngayon, pero ibabalik ko muna yung sakit. Hinto mo yung kamay mo. Hinto mo hindi. Hinto mo. Hinto mo hindi. Hinto mo yung kamay mo. Ibabalik ko muna ito. Pasensyahan tayo kasi para matuto ka tumawag kay Yesu Kristo. Ate, gising. yung muli, sana di Iwan yang ngintay. Bakit ka natutulog? Oh. Hinga ko malalim. Hinga mo na. Mamaya. Ay. Natutulog na si ate. Hinga na malalim. Dandaan mo natin. Hinga lang mo na. Relax lang. Easy lang. Hinga pa na malalim. Dapa. Dapa. Okay. Sige. Trick. Sabi mo in Jesus' name. Amen. Relax lang ha. Alam pulso. Hinga na malalim. Sige. Try natin. Makakalakad ka? Nangihina ka pa hindi? Sige. Bitawan mo yung kamay ko. O, paano yan, Tay? Tay, nakalakad na asawa mo, walang tungkod. Oh. Siguro ko na maragod sa kanya. Oh. Oh. Oh, nakakalakad siya. Oh. Oh, 20 ko. Oh, 20 mo mo. Paano ka? Natalo ka. Ang very cellphone ko. Yes, mingo. Yes. Nakakalakad ka. Oh, di ba? Nakalakad ka. Mulong sa. Ilang buwan ka na hindi nakakalakad? Ano? 2 buwan na. 2 buwan ka na hindi nakakalakad. O, paalam ka na rito. Nakalakad na siya. Nakalakad ka na? Oo. Eh, 2 buwan ka na hindi nakakalakad. Hindi mo alam, kinukulam ka, nainggit daw siya sa'yo. Sabi ko, wala ka palang asawa? Hindi mo pala asawa yan? Tinatawanan ka pa niya kanina. Baka daw meron ka daw kabit. Saan ba yung asawa mo? Kaya tumatawa lang ako. Okay na. Gumangin pakiramdam mo. Wala na.
Oh, wala na daw sakit. O, paano yan? Nanalo kami, 20 mil. Doon ka na. Sabi niya, Sa kulang sa shopping. Hindi, dito ako natin. Huwag mo nagkagaling. O, mapapasok lang ng hangin. O, paano ka na? Salamat! Nakalakad na ako. Salamat kay Cristo. Thank you. O, salamat.